Gusto mo maimpyerno? Sige, sumamba ka sa mga Diyos-Diyosan o rebulto. Wala po tayong problema dyan at turo ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana na huwag kumikilala ng ibang Diyos maliban lamang sa Diyos na itinuturo ng Panginoong Jesucristo at itinuturo ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Opo, maiimpyerno po tayo pag sumasamba po tayo sa mga Diyos-Diyosan, pero maiimpyerno din po tayo kung namimintang po tayo at nagsisinungaling para po sa ating tinatawag na kapwa. Bakit po? Kasi nasa isip po kasi ng mga sulpot na ito, pag sinasabing Diyos-Diyosan, ang nasa isip po nila mga ribulto ng mga santo. Ang layo-layo po sa katotohanan, mga sir at saka mga ma'am. Bakit po? Kasi magkaiba po yung mga bagay na banal at hindi banal. Kaya nga, Leviticus chapter 10, verse 10, dapat alam po natin paano mag-distinguish kung ano yung bagay na banal at saka tinatawag na hindi banal. So itong mga taong ito, hindi makapag-distinguish po ito bakit po? Kasi generalize po nila. Pag sinasabing rebulto, Diyos-Diyosan na. Mali po. Tama po na huwag po tayong sumamba sa rebulto at saka may impyerno tayo. Pero hindi rin po tama kung sasabihin po ninyo na ang mga rebulto ng mga santo ay rebulto ng mga Diyos-Diyosan. Mali po yun. Bakit po? Kasi magiging Diyos-Diyos lang po yung isang bagay, isang tao, or isang larawan, or isang rebulto, na kung saan kinikilala mo siya bilang Diyos at may kapangyarihan bilang Diyos. Diba? Na mababasa po yun sa banal na kasulatan sa Isaiah chapter 44, verse 17. Humaharap sa rebulto, pagkatapos sasabihin, ikaw ang aking Panginoon at ang aking Diyos. Hindi naman po yan yung dasal ng Iglesia Katolika Apostolika Romana bakit po? Kasi ang dasal ng simbahan Katoliko, Ama namin, sumasalangit ka. Hindi natin sinasabi na Ama namin, nasa rebulto ka. Hindi po. Again, wala pong katuruan ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana na ang mga rebulto po natin ay mga Diyos. Para sasabihin po nilang mga Diyos-Diyosan po ito. Malinaw po ang itinuturo ng simbahan Katolika, ang teaching ng simbahan Katoliko. Now, this is the Catholic faith. We worship one God. So, ibig sabihin, wala na po kaming kinikilalang ibang Diyos. Ang mahal na Birheng Maria, hindi po yan Diyos. Si San Pedro, hindi po yan Diyos. San Juan, hindi po yan Diyos. San Vicente Ferrer, hindi po yan. Kaya nga po, San Vicente Ferrer yung tawag namin Santo Vicente, Santo Pedro, Santo Juan. Bakit? Kasi hindi po sila mga Diyos. So kung hindi po sila mga Diyos, ibig sabihin, hindi kumikilala ang simbahan Katoliko ng mga Diyos-Diyosan. So, wala po tayong problema. Pag sinasabing gusto ka maimpyerno, huwag kang sumamba sa mga Diyos-Diyosan, tama po yun. Pero kung nasa isip po ninyo, pag sinasabing Diyos-Diyosan, rebulto ng simbahan Katolika, mali po kayo. Namimintang na kayo at nagsisinungaling. And alam man po natin na kung sino po yung ama ng kasinungalingan, ang ama ng kasinungalingan ay ang dyablo. At siyempre, ang tirahan ng dyablo, hindi po sa langit, nasa impyerno po ito. So kung itong ating kaibigan ngayon na nirerectional po natin, kung nasa isip po niya, purely Diyos, wala po tayong problema po dyan. Pero, at the back of his mind, kung sasabihin niya ang Diyos-Diyosan, refer simbahan Katoliko at pinapatamaan niya ang simbahan Katolika, ang mangyayari po dyan, nagsisinungaling po ang taong ito. Kung nagsisinungaling ito, anak po ito ng dyablo, anak po ito ng demonyo. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.